Yan. Nagbubutas na naman. Ganda ng view, oh. Nakita niyo ang view, oh. Wow! Wow! Ganda niya, oh. See? Ayun, nakita-kita na dito. Ay, yung mga toy-toy namin. Wala! Bili! Wag iyak! Sige! Ina. Ito yung sinasabing butas agad, eh. Wala ko saan dito, ay. Nice ang view. Kaya ko sa nice ang view. Dito kami ngayon sa tuktok ng Mount Laila, dito sa Bungalon. Ang nasa likod ko, yan ang tinatawag na Mount Inang Sabu. Pag nandyan ka, sobrang pagkakita. Yung nakikita nyo na doon, sa pinaka-malayo na yun, yun ang Mount Curiao, Mount Fernandez, Larga Vista, Portasio. Tapos yung pinakatuktok niya is yun yung pinakamataas na bundok dito sa Pangasinan, sinasabi Mount Sapituro. Yun yun. Ang baba niyan, ano na bundok yan? Yung mayroong dito kong manok, tapos ito, hindi ko alam. Natawag ko lang yung Bungalon. Ewan ko. Tapos ito, yung sa baba ng Mount San Isidro, yun yung isang daan dyan. Dyan yun yung Mount Masaya. Mount Daling-Daling. Tapos yung nasa taas na yun, yun doon ang Mama Mary's Hill. Andun din yung tower ng, alam nyo na, nandiyon yung Mount Remy. Tapos yung isa na yun na parang tuktok na yun, yan Mount Matunos. Ang baba niyan, Isi-Isi, Mount Isi-Isi, Carlin, daming bundok dyan sa baba niyan. Yan, daanan mo doon, hanggang doon sa kabila, hanggang sa Solar, yung tatawag nila doon, may Susong Dalaga, Mount Danak. Itong sa baba dito, hindi ko alam pangalan, ano mga pangalan. Mount Palali. Tapos yung isa pa, yun, hindi ko alam. Palali. Palali din. Kung may nakita kayong dalawang tuktok doon na maganda, parang mga mayon, yung isa doon, Mount Balintuwok. Ang likod, yung pinangalanan ko Mount Buer yun eh. Tapos yung pinakamataas na tuktok yan na yung Mount Tapulaw. Kung makita nyo, maraming bundok dyan, nandyan sa part na yan, Tarlac yan mga bundok. Hanggang doon, kung makita nyo doon sa pinakamalayo, nandoon yung Mount Arayat. So ganyan kaganda dito, kung nandito ka sa tuktok ng mga bundok ng Pangasinan. Yay!